mago, matambukan ito sa Salvador. Tinatawagan ko ang espiritu na papasakit sa taong ito, saan ka man naroroon. Al-Adi sa Gasamara, Yahshua Mesias Emmanuel Salvador del Mundo, o Bisirayo, Tibirime, ay dating Tinawagan kita para gamutin mo. Ha? Hindi. Gamutin mo ito, hindi. Hapusan mo. Tinawagan na kita para gamutin mo. Gamot. Tanggalin mo yung ginagay mo. Sige, bilisan mo! Alisin mo yan. Sige. Ano ba yung linagay mo? Sagot! Okay, tanggalin mo lahat yan ha. Hindi kayo nag-ano ha. Anong linagay mo? Lamig? Sige, pulsan mo. Pulsan mo. Dalawang kamay. Alisin mo lahat yan. Ihagis mo. Ihagis mo yan. Hindi lang napapos. Tanggalin mo yan ha. Hindi ka na natatakot sa Diyos sa ginagawa mo. Ha? Sagot! Anong kinainggitan mo sa Kanya? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan? Sabi ko sa iyo. Bakit mo ginagawa yan? Sige, aplusan mo. Aplusan mo. Aplusan mo lahat yan. Tapo mo yan. Nililagay mo. Yung laway ng palaka dyan sa lig niya, tanggalin mo. Sige. Yung asawa niya, hindi mo pinagdaan. Hindi. O, sige, aplusan mo pa. Marami ka pang kinargaan. Ha? Tanggalin mo na lahat para hindi naman sila nagkakawa. Ha? O, ito po, nakikita po ninyo ngayon. Nandito po sa mga. Tagalin mo pa, tagalin mo. Tagalin mo nga. Sige, alisin mo lahat yan. Nagis. Hindi lang napaplos. Dinagyan mo doon. At yung mga kinargaan mo doon. Yung mga nagyan, hindi mo kinargaan. Hindi. O, sige, aplusan mo. Sa akin, wala. Ito. Tanggalin mo na lahat yan, ha? Ha? Huwag kang sinungaling, ha? Lahat ng kwan. Hindi ka makakalabas ngayon yan sa bahay mo kasi baka hindi ka na makalakad sa ginagawa mo. Ha? Alisin mo na yan, ha? Simula ngayon, ha? Ha? Okay, bilisan mo. Alisin mo na yan, ha? Bilisan mo. Alisin mo. Nakikita po ninyo, live natin ngayon, Maestro Israel po. Like and share po, follow lang po kayo sa aking YouTube channel. Araw po ng Biyernes ngayon, kaya araw po ng gamutan natin ngayon. Araw-araw po, kung na nagagamot tayo, kung gusto niyo pumunta po rito, pasyal lang po kayo. Dito lang po tayo sa likod ng Robinson, sa may release, Maestro Israel po. Okay, tanggalin mo lang po. Sige po. Anong pinakainggitan mo? Bakit mo ginagawa ito? Sagot! Sagot! Bakit mo ginagawa ito? Sige, bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Tagalin mo pa. Hanggat hindi ko sinasabi, huwag kang hihinto. Hapusan mo ng hapusan para matanggal na yung ginagay mo. Masyado kayo kasing imbitera. Sige, bilisan mo pa. Sa may ulo. Tanggalin mo yan. Pagpagin mo lahat yan, ginagay mo. Sige, wala kang ititira dyan. Ha? Simula ngayon, ha? Ha? Pagalingin mo ito, ha? Okay. Wala na. Sigurado ka. Naging umol ka na, ha? Ano, matanda ka o bata? Ha? Sagot! Matanda. Sagot!
Matanda ka. Sige, apusin mo pa. Isang listo. Huwag mo nang ibabalik ha. Hindi ko tatalingin yung pangalan mo, basta pagalingin mo na ha. Ha? Kung sino ka man dyan sa katawan niya, umalis ka na. Matawag ka sa Diyos at magbalik loob ka na. Huwag ka magparusa kahit hindi mo alam. Ang parusa sa iyo ng Panginoong Diyos ay mas mahigit pa. Sige, apusin mo pa. Wala na. Sigurado ka. Yung mga linagyan natin. Mga linagyan mo doon. Tinanggal mo na. Ha? Oh, sigurado ka, wala na. Inalis mo na yan. Anak ni Kuam yun eh. Huwag ka mag-set ng pangalan. Sige, gamutin mo pa, puso mo pa. Apulusin mo, tanggalin mo yung mga nandun ha, sa kanila, kung sino man yung mga nandun ha. Ha, lahat ng kinargan mo. Bukas ka doon mamaya. Kung babae ka man dyan sa katawan niya, umalis ka na. Huwag mo na silang gagambalain ha. Gusto mong maparusahan ka. Ha? Siguro nainggit ka lang, baka naman kumakanta ito, kaya ginaganto mo yung voice niya. Ha? Pwede sa video game. Oo. Siguro yun ang dahilan siguro. Ha? Malis ka na. Pagalingin mo na ito ha. Ha? Sigurado ka. Ha? Huwag mo nang gagambalain to ha. Sa pangalan Diyos Ama, sa pangalan Diyos Anak, sa pangalan Diyos Espiritu Santo. Amen. Pangalan Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Oh, balik. Oh, ayos ka lang. Oh. Ah. Oh, okay ka lang ba? Ah. Oh, pakiramdam mo nga yung alam mo na baka nga ng tubig. Tako ka nga ako ng tubig. Okay, bigyan pa lang. Okay ka lang. Okay lang.